Umabot naman sa 740 mga scholar mula sa TESDA ang nagtapos ng iba't ibang kurso na pinundukan ng umaabot sa 13 milyong piso na kinalap ni Congresswoman Josie Banning Talyado. Ito ay may kinalaman sa pagpapatatag ng hanap buhay ng mga kabataan at magulang sa unang distrito ng lalawigan ng Camarines Norte. Araw ng Biyernes, November 17, taong kasalukuyan, isinagawa ang commencement exercise sa mismong tahanan ni Congresswoman Talyado na dinalawan ng mga magulang at mga school administrator sa iba't ibang paaralan sa lalawigan. I salute this woman because of her integrity, compassion, and for being humble. Every time nalalapitan namin siya, ngiti at pagmamahal ang isasalubong sa iyo, iyakap pa yan. Every year po, lagi siya nagbibigay ng scholarship. And ngayon pong taon, 2023, meron po siyang 13 million na naibigay sa inyo. So ito po yun. And meron pa po siya na 4 million na ongoing for the last quarter. Pero hindi po yung step, DWSP. Humabol pa rin. Nangulit pa rin siya sa mga senator na magpadala niya dito and na-approve na po yun, 4 million. And kung ano po yung budget na nahanap niya para sa Cam Norteño, buong po niya po yun na ibinibigay, walang labis, walang kulang. Siya po yung public servant na hindi ko nakitaan ng korupsyon. Naging emotional naman si Kong Josie Talyado sa kanyang mensahe dahil sa di naman nasasayang ang kanyang pinagpapaguran at nalalagay ito sa tama tulad ng kanyang mga proyekto na inilalaan sa unang distrito. Kanina po ako naiiyak kasi ito pala yung bunga nung pinaghirapan ko. Yung pinakasuligahan ko makatid na pondo sa unang distrito. Nakakatuwa, nakakataba ng puso na ito yung pinaghirapan ko for 2023. Nandito kayong lahat. Samantala ay ibinahagi ni Kong Knight Josie Banning Talyado kung saan siya nagsimula bilang isang public servant sa loob ng 14 na taon simula ng manungkulan si dating Governor Egay Talyado. Nagsimula ako sa mga kabataan that was more or less 14 years ago nang maging public servant si Egay Talyado. Unang hakbang tungo sa magandang kinabukasan. Ngayon, hindi na mga kabataan. Kayo na. Sabi nga, next generation, eto kayo. Kayo yung mga tinutulungan na pondo na pinagsumikapan ng inyong minahal at alam ko nga, nire-respeto kong bisita kung unang distrito, Josie Banning Talyado. Dito ko naipapadama ang tunay na paglilingkod. Dito ko pinakikita na kaya pala ng isang pagalinang. Alam niyo ba kung saan nagsimula si Josie Banning Talyado? Kaya ayaw ko pong umaattend ng ganitong mga invitation kasi masyado akong emotional. Yun ang problema ko. So sometimes hindi ko ma-express sa salita. Kaya talagang ginagawa ko yun sa gawa. Andiyan ang mga programa, ang mga proyekto para sa unang distrito na hanggat maaari lahat ng sektor na pagbibigyan po natin. And ang PESDA po, isa sa gusto kong paglagyan ng pondo. Bakit? Alam kong makakatulong ako
lalo tigit sa mga kabataan natin, sa mga nanay. Samantala ay may 4 na milyong piso pang karagdagang pondo na nakalaan sa huling quarter ng 2023 para sa karagdagang scholar na nagnanais na mag-aral sa TESDA sa unang distrito. Para sa totoo, Balitang Banwaan, Requepera, BZN.